Hello everyone! Welcome back to my channel. It's CoolFitMama here again. So ngayon, magluluto tayo ng roast chicken Pinoy style. Kasi na-miss na natin yung mga pagkain sa Pinas, no? So, ito yung mga ingredients na kailangan natin. Sundan nyo lang ako. So, meron tayong lemongrass, utanglad, chopped ginger, garlic, lemon, saka lagyan ko din ng spring onion. Meron akong soy sauce, brown sugar, black pepper, at saka vinegar. At of course, yung chicken natin. So ngayon, gawin natin, i-mix lang natin lahat sa tray. Tunawin yung mga ingredients like sugar, saka yung sugar lang palang tutunawin. So, mix lang natin lahat sa tray bago natin i-marinate yung chicken natin. So, tunaw na lahat. So, ngayon, i-massage natin yung manok natin para mag-absorb yung flavor natin. So, parang nagpaligo lang kayo ng bata. Massage lang ng massage. Mga siguro 5 minutes hanggang manutsuot yung flavoring sa katawan ng ating manok. So, lagay natin yung lemongrass natin sa loob ng manok. At saka yung spring onion natin para additional flavor at saka super bango. Lalong lalo na yung lemongrass na super mabango pag nilagay sa lechon manok. Lagay din natin yung mga chopped spices sa loob ng ating manok para yung flavor talagang manutsuot sa ating lechon or roast chicken. So ngayon talian natin yung dalawang paa or legs ng manok at ipasok sa loob. Ganyan lang. See? So ang susunod natin gagawin ay ilagay natin yung manok natin sa loob ng plastic bag para sa pag-marinate overnight sa fridge. At huwag kalimutan ilagay lahat ng sauce na mixture natin para totally ma-absorb talaga sa manok natin overnight. So, ganun lang. Now, dublihan natin ang plastic para malinis yung plastic natin. So, here you go. Doble na yung plastic at ready na ilagay sa fridge overnight. Ready to bake for tomorrow. So, ito na mga kapatid, mga mamshi, papshi, anakshi, yung manok natin ready na para lutuin. Bake natin. So, prepare lang natin. That looks yummy. So, itong sauce na to, gamitin natin to sa pag-brush mamaya. After 30 minutes natin ilagay sa oven for 160 degrees Celsius. After 30 minutes, brushan natin ng sauce at saka lagyan natin konting mantika. So, ito na siya, ready for baking. I-bake na natin. Let's go! So, ready na. Lagay na natin. Yay! Looks nice. So, yan na. See you in a bit, chicken. So, mag-brush tayo. After 30 minutes, brush natin para flavor. Almost ready.
So, ito na. Balik-balik natin. It looks like burnt, but it's not because of the soy sauce I use is a dark soy sauce. So, hindi siya sunog. So, balik-balik natin para pantay yung pagka-golden brown niya.